Ayan na siya guys. Chessy Pichi Pichi no steam. Hi guys! Welcome back to my channel. So, ngayon, very interesting yung gagawin ko kasi nag-crave ako sa Filipino kakanin. Since wala akong steamer ngayon, gagawin ko siya through microwave. So, tignan natin kung ano yung magiging result niya. Okay? So, ang mga kailangan natin is grated cassava. So, ano na to? Toad na to. Toad. Nato ko na siya. And then, cheese. Cheesy Pichi Pichi. Is, eto, yung pang-mix ko mamaya, pag naluto na yung pichi-pichi, yung hango. Tapos dito ko ilalagay yung pichi-pichi na raw, tapos ilalagay ko sa microwave. So, syempre, pang-grate ng cheese. Tapos eto yung aking measuring cup. And then, spoon. Tapos, dito ko imimix yung yung raw na grated cassava. So, let's go guys! Start na tayo. Pang-almusal bukas. So, ito na yung cassava. Ayan. Mix ko na. So, kutsarahin ko lang siya guys. Simutin natin guys para di sayang. So, mix ko na siya. So, usually nilalagyan ko ng food color kaso wala akong available na food color. So, kaya white na lang muna tayo. So, lagay ko na siya. Lagay natin sa microwave. So, ayan guys, na-mix ko na siya. So, babalik ko siya ngayon sa microwave for additional 2 minutes. Actually, 1.5 lang. So, ingat-ingat. Medyo mainit. Marami lang talagang kadyo yung kamay ko. So, diba? Kulay pichi-pichi na siya. So, ngayon, lilipat ko na siya sa lalagyan. Dito, lilipat ko na siya dito sa plate. It's up to you guys kung gusto nyo bilog-bilugin or ako gusto ko naka-flat lang siya tapos kain-kain na lang, ganun. Procedure ulit guys. So, yan, ginamit ko lang ulit yung tasa. So, gagawin ko na siyang 4 minutes para isang salangan lang. Mittens. So, ayun siya guys. Medyo luto-lutuan na siya ng konti. Pero, mix ko. Tapos, okay na siya. Pero, balik ko siya mga 30 seconds. So, na siya. Fresh from the microwave. So, okay na to. So, ita-transfer ko na siya dito. Mix lang natin para ma-mix yung sugar. Tapos, pwede na itong direct natin sa microwave since mainit yung isang So, pwede na diretso.
ayan na guys. I-grate ko na siya. Yan, meron ako assistant. Okay. Makita ko na yan pag-grate. Sige, Zay. Remove it, baby. Which one? Remove it. Okay. Ito na yung easy no steam pichi pichi recipe na pwede nyo siyang pampatla, yung pag na-cravings kayo bigla, ayan lang. Very accessible yung mga ingredients niya, tsaka napakadaling gawin. So, ayun lang naman. Thank you so much for watching and I hope you subscribe guys for more recipe na upload ko, tsaka mga anik-anik. Tikman na natin siya. Ito lang makakain ito eh. Everybody shake it, baby. Nasaan pichi-pichi. Ito na ba?